Hey beauties, it's me, Cassie here, back again with another video. So if bago ka lang sa akin channel, i-like mo na yan, subscribe, and ring the bell icon para ma-notify ka kapag may bago akong video. Bad skin day tayo ngayon, so parang dadalawin na ata ako. Don't mind my face. Ayun, so for today's video, normal video ko lang naman ang gagawin ko ngayon na magbe-makeup ako sa harapan ninyo. And ang ating gagawin ngayon is another makeup tutorial. And as you can see sa aking title, Lilac Aesthetic Makeup. So bakit lilac? Kasi alam ko naman na maraming girls out there dyan na medyo hindi bet yung color violet. Pareho lang naman tayo, isa ko sa inyo. So comment down below kung meron pang ibang mga girls out there dyan na ayaw talaga ng violet. So ayun, hindi ko naman siya totally hini-hate kasi yung color niya is medyo may pagka matanda na vibe para sa akin. So, ayun. And, sobrang nakikitan lang din kasi ako ngayon sa lilac na color. Kasi parang yung kanyang color is pang millennial talaga. Na medyo light color and may pagka pastel color talaga siya. So, matagal na rin kasi talaga ako naghahanap ng color lilac. And, lucky, nakita ko siya dito sa Beauty Glaze color board palette na ito. So, kung hindi mo pa napapanood yung video ko or review ko sa palette na to, ilalagay ko sa description box and panoorin mo na. And, nag-iisip din kasi ako ng color na i-combine ko sa lilac. So, if you wanna know more about this look, just keep on watching. So, let's start na tayo sa ating makeup. Ang gagamitin kong primer for today's look is yung ELLIE Cosmetics, yung kanilang Go and Glow Tomato Serum. Kung hindi mo pa napapanood ang review ko dito, ilalagay ko din sa description box and i-watch mo na. Kung medyo curious kayo sa kanilang product, kasi para sa akin talaga, dapat naman talaga tayo maging curious. Pero sobrang ganda rin kasi neto. Lalalala. Maubos na siya guys, kaya ginagalang ko na lang. Yung ayaw lumabas nung nasa loob So, kamusta naman ang mga buhay-buhay natin dyan? So, ako, ito, parang this past few days, ngayon na lang ako nag-video kasi parang tinatamad ako. So, sobrang lamig ngayon at maulan. And lagi akong nasa labas. So, done na tayo sa ating primer. I-next na natin yung foundation. So, for today's video, ang foundation na gagamitin ko is yung one of my mini Lazada haul. Ang init talaga ng mga aso. So, ayaw tumahimik ng mga aso and yung mga motor sa labas. Ano po? So, yung gagamitin ko is yung Squad Cosmetics. Ito. Yung binili kong shade nila is yung Ivory and yung Light Beige. Pero, ang gagamitin ko siguro ngayon, hindi ako mag-mix ng foundation. So, baka gamitin ko na lang itong Light Beige nila. So, hindi ko pa siya nabubuksan, guys. Ayan, hindi ko pa siya nabubuksan. Oh, by the way, meron akong cute na kasama. Hi, cutie! Nilagay ko siya doon kasi sobrang cute niya. Buksan pa lang natin siya. Dapat talaga, gagawan ko siya ng review sa mga susunod kong video. Pero parang medyo hindi ko na kaya. So, dito ko na lang siya gagamitin. And sasabihin ko na lang din sa inyo yung review niya kung okay ba siya or hindi. Ayan, di ka pala siya Ayan, ganyan siya guys. And gagamit ako ng beauty blender for today's video. Ayaw niya. Ilang pump ba gusto nito? Bakit ayaw mo? Okay, hindi siya puno. So, paano natin siya mapapump? Ayun. So, kailangan talaga ganunin ko muna siya. So, kukuha lang ako ng beauty blender. Medyo gamit ko na siya sa kabilang side So, ayun. Tingnan natin kung maganda talaga din tong foundation na to Wow! Uy, in fairness, ang ganda niya ha. Isang patong ko pa lang sa mukha ko, medyo nako-cover niya na yung mga blemishes ko. And mabango siya, guys. Parang may amoy lotion. Yung ganda niya, guys. Sige, gawa tayo ng second layer. And of course, itong beauty blender na ginagamit ko is sa Sassy Lady. Sobrang ganda rin ng beauty blender nila kasi ang lambot niya, guys. I think
okay na to. Enough na yung foundation na nilagay ko sa face ko kasi lahat na cover niya talaga, guys. Although yun, hindi, na-cover to, pero yung bump niya kasi is iba. Iba yung bump ng tigyawat natin ngayon. Charot. Matte finish siya kasi, and wala akong nararamdaman sa mukha ko. Super lightweight nung foundation ng Squad Cosmetics. So, we're done na sa ating foundation. Ang gagamitin ko ngayon for my concealer is yung Maybelline Fit Me in the shade Sun. Lalagay lang ako ng konti. Pero although kasi kanina, sabi ko nga parang hindi ko na kailangan maglagay ng concealer, pero gusto ko pa rin maglagay. And use blender. Beauty blender again. Ang ganda ng beauty blender ng Sassy Lady. Kasi nabe-blend niya ng maayos yung mga product na nilalagay ko sa mukha ko. And done na tayo sa ating concealer. And to set our face, gagamitin ko yung Sassy Lady again. Kasi sobrang nagandahan ako dito eh. Yung sa loose finishing powder nila. Yeah. Sobrang nagandahan ako dito, guys. Naset talaga niya ng ayos yung face ko last time sa last video ko. And hindi ako nagka-problema kahit na medyo, tawag dito. Alam ko kasi mag-oily face ako and pinapawisan din ako during nung nag-video ako. Pero that time, hindi talaga siya naghulas yung makeup ko nung time na yun. So, ayun. Iset lang natin siya. Yan ang mukha ko. Pero don't worry, ibablend natin yan later. So, next natin is magkikilay na rin ako. So, gagamitin kong pangkilay for today's video. Yung The Face Shop and yung LA Brow Pomade. So, ito yung papang shape ko. So, ito yung pang gagawin kong pang fill in sa mga hindi ko nalagyan ng ito. Ayan, ibabrush ko lang muna siya pataas. Alam nyo guys, may mga times talaga na kahit maayos yung kilay ko, nahihirapan pa rin akong i-shape talaga siya. Ayan. So, kuha ko ng medyo ma-shape na ito. Then, para sa brow pomade, para medyo iset lang natin siya ng konti. Sobrang cute nung gagawin kong Lilac aesthetic makeup. So, ayun. Wala lang naman, share ko lang. Na-cute siya. Fill-inan ko lang gamit itong brow gel. So, next natin is yung left eye ko. Left eye ko para sa akin. Left eyebrow, I mean. And brow pomade na. So, i-concealer ko lang yung mga excess ng aking kilay. So, ayun. Wait lang. And, ayan, we're done na sa ating kilay. So, ano pang hinihintay nyo? Arat na. So, done na tayo sa ating kilay. No, so, next na natin is yung ating eyeshadow. So, para iset ko yung aking eyelids, kukuha ako ng base na medyo light lang siya, which is ito. Yes. Ayan, tingnan ba? Medyo, basta light lang siya na color. Para iset ko yung buong eyelids ko. So, let's go na tayo sa ating lilac na color. Gagamitin ko na yung Beauty Glaze eyeshadow palette. Punta tayo sa violet. Sa violet. So, ayan. Kunin natin itong light color para sa ating crease. And of course, yun na pala yung lilac na color na hinahanap ko. I-blend lang natin siya ng mabuti para wala tayong makitang harsh line sa ating eyeshadow. Nilagpas ko siya sa aking brow bone para medyo maganda yung kalalabasan ng ating eyeshadow. Sobrang easy lang nitong gagawin kong aesthetic makeup, promise guys.
So, we're done na tayo sa pinaka-light na color and then kukuha tayo ng pinaka na medyo sumunod sa color na dark para dito sa ating outer crease. This one. Hi! Just make sure lang po talaga na pinagbe-blend nyo yung unang color na nilagay nyo sa pangalawang color para medyo hindi siya magmumukhang harsh and maganda yung pagka-blend ng color. Ayo, ayo, come on. So, we're done na tayo sa ating violet color, which is yung lilac and yung pinaka-dark. Ayan. So, next na natin is yung color na i-combine ko sa ating lilac eyeshadow. Kukuha ako nung color green na medyo light siya na, ewan ko kung may pagka-mint or medyo light siya. Ito sa akin, the Lancy palette. And ito siya, this one. Yan. Ano yung i-combine natin for today's look dito sa ating lilac eye static makeup. Ayan! So, done na tayo sa ating green. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na i-combine ko sa ating violet. And nakita niyo naman na bumagay siya. So, kukuha ulit tayo ng pinaka-dark na color na violet para sa pinaka-outer crease na ating eyeshadow for the final look. So, kukunin ko ulit dito sa Beauty Glaze itong pinaka-dark. Ay, ano ba? Ah, yes, this one. Tapos na tayo sa ating eyeshadow. Ito na yung pinaka-final niya na paglagay ko ng eyeshadow. So, maglalagay lang ako ng wing eyeliner and ng aking falsies and I'll be back. And ayan, nakapaglagay na ako ng aking falsies. Medyo nahihirapan ako ngayon maglagay ng falsies. I don't know why. Kasi parang medyo hindi sumasang-ayon sa akin yung aking eyelids. Lilinisin ko muna yung whole face ko, then tatapusin natin yung ating eyeshadow. Kukuha lang ako ng brush na ito para linisin yung aking buong mukha. And so far, nag-set na yung nilagay nating setting powder kanina. Nag-set na siya sa aking face. So, ayun. Maglalagay na ako ng aking contour. So, ang gagamitin kong contour for today's video, ang aking curline na contour stick better than basic ng curline. This is mga first time na gamitin ng ating curline. And then sa noo. So, gagamit ako ng beauty blender. Mas maganda kasi na kapag cream ang ginagamit mong pang contour, beauty blender talagang ginagamit. Kasi para ma-blend niya ng ayos yung nilagay mong product sa iyong face. And first time kong gumamit ng contour stick. Sobrang tagal na nung curline na yun sa akin. Pero ngayon ko lang siya ginamit sa video. Kasi parang sabi ko, try ko namang gumamit ng contour stick para maiba naman tayo, diba? Ayan. I think we're done na sa ating contour. And ang gagamitin kong blush ay hindi literally na blush ang gagamitin ko. Since aesthetic makeup look tong gagamitin ko, ang gagamitin kong blush on is a same color ng ating eyeshadow. So, lower lash line natin guys is yung pinaka-dark eyeshadow na. And then next natin is yung gagamitin ko para sa aking blush on, which is dito sa part na to. Actually, hindi ako maglalagay here. Parang sa part na to. Sa aking nose. Yung pinaka-light na color lang na makikita ninyo. Oh, yung cute. Para akong ano. Parang namula lang yung ilong ko. Pero sobrang cute niya. And then, maglalagay ako ng highlighter. Gagamitin ko tong strobe stick ng curline.
Actually, meron talagang freckles sa face ko, pero di siya makita. So, maglalagay ako ng konting freckles here. Para lang magmukhang may freckles. May freckles yung face natin. I think we're done na sa ating look for today's video. Pero maglalagay pa rin ako ng lipstick. So, ang lipstick na gagamitin natin is yung medyo nude. And maglalagay ako na medyo mag-glitter yung ating lips. So, ang gagamitin ko is yung BYS in the shade Sweet Dreams. Sweet Dreams. Para medyo mag-pouty lips tayo ngayon. Yan. So, next kong gagawin is maglalagay ako na medyo mag-glitters na aking lips. So, kukunin ko yung sa ELLIE Cosmetics, yung kanilang new edition na glitter tints. So, ayan. Ilalagay ko lang siya sa ibabaw. Itatap-tap ko lang. Para magkaroon lang tayo ng konting kingdom sa labi. Uy, ang ganda! Medyo na-inlove ako sa look na ginawa ko for today's video. So, ayusin ko lang yung pinaka-final look ko for today's video and I'll be back. So, this is my final look for today's video, beauties. Medyo naganap ako ng halaman sa labas ng bahay namin. And nakakita kasi ako ng ganitong color na medyo may pagka-violet na ma-pink siya. So, sabi ko parang pwede na rin siya sa aesthetic look na gagawin ko for today's video. And ayan na nga, nagbagay naman siya guys, diba? So, ayun. First time kong gumawa ng look na ganito, na medyo may pagka-creative na meron ako nilalagay sa buong mukha ko or sa hair ko. Ayan. So, natutuwa talaga din ako na first time kong gumamit ng blush on the violet sa mukha. And then, pinauti lips ko yung lips ko para medyo pakak talaga yung ating look for today's video. So, ayun, guys. Sana nagustuhan nyo yung look na ginawa ko for today's video. And comment down below kung may mga maisasuggest pa kayong mga makeup look or mga video na gusto nyong gawin ko and hindi ko kayo hihindian. So, medyo kinikilig ako habang ginagawa ko tong video na to kasi sobrang napaka-creative niya talaga tignan and also, ang ganda-ganda niya, parang ginawa kong Diyosa yung sarili ko ngayon, diba? So, ayun, don't forget to like, share, and subscribe. Ring mo na rin yung bell icon para ma-notif ka kapag may bago akong video na katulad nito. So, see you on my next video. Bye! Oh, by the way guys, wala lang. Bye!